الحمد لله. بسم الله نبدأ وبه نستعين وإليه نتوكل وإليه المصير. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فقوله سبحانه أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لم يجب داعي الله فليس له بمعجز في الأرض أولئك في ضلال مبين. Sa katanawat tigin ang mga ulama iman to kapapantagan sa Masjidil Haram sa Makkah al-Mukarramah na ayam yagugatan wat tigin na sunna. Ayam yagugatan na sunna. Nasukman at tigin sa mga pagaran niyo mga ulama may makaumas isang ka na mga padingid api ang didinmiyantap sa dunia. Sa dinan kandila kaproma sa isa na lang ko Allah kipsampay niya si Ikwagama na ayat tigin namin gulo layran na wajib. Ayat tigin namin galabukiran na paliugan na sa katanwat tigin na sunna. Pakaganda at tigin, agi makauma ko sa Saudi Arabia, may pasad pambuot tigin sa Ramadan na inala ko ang koto ginawa na tigin na alim, adi ka sa samayo doon sa atablig, na tigin na gari. Next year, amay ka next taragun, ang manalakaw ka pa sa 40 days na pakunot akong kao. So tigtan himala, pamana may mamsa, tigin na ino ka pakunot. Pagi tingin nakataong ko siya, ito na, di ka sa sumayo na siyang atablig. Gaya naman po kagaya ka mo ito na kapakasabot ako kung mga ulama sa Pilipinas. Ada po natitwa katawin niya sa giga atablig. Adi mo lulubas sa kitab. May sa surato na gimbuta kagaya ka mo ito na ubod na may atagal ng atablig na yan ang paguyag-uyagan. Naso kamataan yan na miyatin, rango na 1990. Na makatatangan kami ko ifta Sheikh Bimbas, Sheikh Abdul Aziz Bimbas, kung kinisugo niya si isagin kay tablig. Ay pa kanya makatatangan na si Maulana Faisal, Abdullah, ikado si Al-Alim Kahar Baulo, pakasurga ng Allah, wala mo ito sa malabang. Ikatlo si Al-Alim Attorney Ahmad Kanag Pambaya, lokstano to attorney na alimpan, as ipagbisa kanya kamoto na Manila, po sa Baluin. Ikapat ako, makatatangan sa gimbuto kitab. Pantag sa gimbuto kya pag-usay Sheikh Abdul Aziz Bimbas. Sa kinis sugo niya sa gim kaya kandawat, agit na kagalabak ang mga tablig sa Pilipinas. Asa sabod ang mga nguday edad na pupagabidaan ni Ran. Na di kami niron katingkal, kaandang na miyabati, nagwaldang abid na katawan. So miyaw na aifta ang mga ulama. Kung kaifta ni Sheikh Abdul Aziz Bimbas, ako sa cave tao ni Sheikh Ibrahim Ali al-Sheikh, amiyaw na niya na mufti. Agugin ka nakapapantagan na mufti sa Saudi Arabia, wata agin po amiyaw na mufti. Sheikh Abdul Aziz Bimbas, agin po si Sheikh Ibrahim Ali al-Sheikh. Na agin tigin na tiro niyan tak na magunot, na tigin na tiro ang karakan sa tito miyang gulawla. Napikir ko siya rin yan na tigin na gimbot na kaisi niyan si Sheikh Saleh Al-Uthaymin. May pantag sa gimbot na autikaf na tigin ipapipikiran ko. Pupunta rin ko, hindi pa kaisi ako na nakapag-itikaf kabakat bitiblig sa California, sa Amerika. Na ayat tigin inis bagi Sheikh Saleh Al-Uthaymin na sa katanwa sisi sa Makkah Al-Mukarramah. Akapapantagan, adi mag-itikaf na sunna, amiyang galabakatano, naging ka na mga pagaritan, alumya lakaw sa nalang ko Allah na wajib amiyang galabakiran. O ano to? Na inisumpat yan nun. Gitingin ang lalakaw kami, na didun sa niatakan iba ko sumur sa Pilipinas. Bago tigil sa Pilipinas. Sa babat tigil sa pagiling ko, sa television na FK, yan naging Pilipinas na Christian country. At tigin man ay mga taron na mga Pilipino, mga kafir, diyan na tigin pipikir. Dati tigin sa pamikiran ng nibad, nagkailak na masjid.
Alagi dagyan nga na masjid si isa nga na markas Abu Bakar As-Siddiq si isa Marawi City. Ayat tingin nakalayan na 20,000 tao ang mga psimbemon sa sulod. Emano na tingin na daw ito tingin sa kwan. Daw ito tingin na raw ta pamikiran na kanibas. Bad nagkuma ko si isang kakagya kamoto na Marawi. Ang markas at tanto at tingin na kagya kamoto na Mala. Gubako tingin man ay kele so kadakdaklan ko mga workers sa isang Pilipinas. Na ayat tingin pipikir ng nasungan na nag-Indonesia o di nag-Malaysia. Kakagi tingin na tumata nag-Indonesia agugi Malaysia na Muslim country. Nagulat tingin na kahanda tingin wala na mimbol sa desisyon wa mirami sa Saudi na si kami at tingin pa kasong sa Philippines. Na miyara ta tingin na ginawa ko kagi diyan kabe ba kami makasangol sa kwan Pilipinas. Limot tingin wala subhanahu wa ta'ala agi tingin naging ko kaya pa kasangol kami sa Pilipinas kaya pa kami sa Pilipinas na melek na tingin naging kaya kaya kamoto na markasyo kaya ndala ko na tingin na Manila kaya ndala ko na tingin na Lano del Sur na dabsa tingin na lagi na Pilipinas sa kibubain na natanto amadakan agumagalab ko siyang kadakwat diyan tingin naging kaya dakwat diyan kaya katublig na upamat tingin ka pangaibarat ako sa Mariag na tingin na kaibaratan yan na lagi na tingin naging ko ito initermi ano naging ko ito kaya kamoto na akuan pamumulan malayarga yang di panuno sa naging ano na akuan pamumulan na malayarga kanabadalima aging ko ito inusarian diyan ano na lumasaan tanong sa akin, o di ako kuribat na labi 200 o labi 100. Gedung, o di nakagya ka mo ito na mariga. Ito na sungaran na kagya ka mo ito na kon. O nga sapad, agyan ko ito mga ito, na mga layarga. Grapes, grapes. Diyan tingin naging mo ta grapes. Na ayan tingin na kaibaratan yan na piyamula tingin ang kuta grapes. Na miya kapiya-piya tingin na kaya panagumbules ang kuta grapes. Na miya kakari-karik sa ungan yan. Na bigla tingin na miya ka maging kuta lako. Inusarya na basa na lako. Diyan kuta kaya ka mo ito na lako. Miya ka tingin naging kuta lako. Nalalangag niya na tingin naging kuta grapes. Nasuot tingin sa kapagilan niyan ko grapes na inikaranon niyan. Pamana kaya bubian niyan. Pumuli na tingin niya kung mapi para sa unga asapan. Nagupumuli niya tingin kung mamis ang unga asapan. Nagitingin ako tadikan doon lang ako mo talako sa ko tataga grapes. At tagagiyang ko ta grapes. Na may pigilan na tingin na tiumon kanon. Na yan tingin na problema na di nang kakalakat, di nang katabid. Kakagigyan ko ito pananagumpalay na tatago sa gimot ang grapes na tumo, aputaw na kalakat niya na tingin na kulog. Na siya tingin sa gimot ang miyati, di niya nakakatabi na sa gimot ang grapes. Adigisan pa yung bon makata, bon makakan. Na inawa niya na tingin na gimot ang grapes, adi niyan pamawingin. Pumuli na yan tingin na nga sa padap kalaklak. Pumuli na yan tingin na grapes sa kasya-sya. At tingin na dito na rin simutan na sigo pa ka na kaya pa kauman yan na piyamantugian, miya kapya-pya, dahil lagi diyan. Amamis, mapeparas, mapiyang asapan. Nakagit tingin na ganun, at yung pakakan, kakagiyang margan, kakiraot yan, naguni niya panagkasangkay, hindi niya panagkatabid. Nakikakira nun na bunyan din, piyamawing agiyang ko ta grapes. Bunyan na tingin people pa kayo ito, agiyang ko ta agiyang kamoto na grapes. Na lagi na tingin naging agalabok kadawat tablig. Agiyang tingin naging agalabok kadawat tablig na din na una ani agalabok. Adi sabab. Nagigalabok kaya tingin na ayabu ay punampay ka na sukad na nakarabul alamin. Ayabu tingin na ipununan ka na su Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkaragan kasi ka mga tao na sa ukito-kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kapsunod na si Ikwagama. Dabas inis ka sa pantag sa kapolitika, abod na tao ay kamping ka kandidato.
Dabos i-discuss sa pantag sa kagya ka mo ito nakapmadhab. Ay po ko siya nakanatiga akpit na kanahambali, o di na Shafi, o di na Maliki, o di na nga mga padakpit, di. Kagi pa na lang gila na ba di makatita aruda, ba di makatita asuba sa mga Muslim. Naswat tingin man ay sumpo pa ka nagsaging kaya at osyano tablig. Nalango-lango na tayo na pala yung kibubaya. Kaya po ko siya na swallay mala, swallay kibubayaan, swallay panarigan, swallay panganian, swallay kaya kamoto na pangimatay, swallay panguyag, swallay subhanahu wa ta'ala kaya kamoto na psuyo sa atandano. Ay po ko siya yung sina, so kasamo di tanong ko kipapantagan ng kuwala, si ko kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na uliano to at tingin na lango-lango na Muslim magpanganugun, ulama sa dato sa apiato na klasya Muslim, na kiyabubain niya naging kaya o siya isang katablig. Ayat tingin na problema, na ad na taskil, at tingin na ang taon ni magunot rakano. Nagyuto at tingin na problema, sa kano mga pangarami po makinagiman to. Ay problema at tingin na di ka pa kuno to, di ka awa isugalabok ka. Ay manan yan, o padiga ka, nagalakban ka pa sa tinda ka, o dagoy sarigan ka. Na empleado ka, nakagya ka mo ito na makapaglip ka pa siya, di ka permit yung mapuro ka. Apiado na ni galamok kasi ko dunia, nakita ka pa si, pantag sa kapandawat ka. Na ikaliwat tingin na problema, nagkawaan ka sa karumang ka. Aguswata ka. Na ikatulad tingin na problema, nagkawaan ka sa inad ka. Na ikapat tingin na problema na, pakasong kasi ko darpa, kano ba kang gumaya, kano ba ka paghutil, kano ba ka sa mga pipya, kakapromasya tingin si ko agama. Nada kaya tingin mga pagari abasya kibubaya. Inun tabuso tawaan amatatago ko po sa iya nakalkwalla bubaya kwalla sarikwalla. Kalagi na niya tingin ng mga Arab. O pama, napagawa namin suiga namin ang fum, amya makalabal-lambak. Pagawa namin tingin so kaya kamoto ng mga galabak kami, kati tingin naging kaisar kami. As kanan ni kapapantagan na auditor sa enterod na Mamlakatul Arabiya, Saudi Arabia. At tingin na sugayan sa uman sa ulan na labis sa kami yun. Nahinawa niya. Na upamat tingin kaalang-alang akapaparatiyan kasi kuwalla, bubi ka kuwalla, nading kakarawan mawa, kakagi gula, abatatampat. Na inawa namin yung tingin, sabi ako makamerkano. Nagitingin ang mga pagalitan ng mga Muslim, makapapantagan, naginan, nidiran, ketika. Ibayran away iso galubukiran, ubayran away iso pamiliran, engediran, apilala ko siran sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giye maanaw katiro Allah sa Quran. Ajibu da'i Allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim wa man lam yajib da'i Allah falaysa lahu bimu'jizin fil ard ulaika fi dhalalin mubin. Ajibu da'i Allah, tarimaan niyo sa mga tao, adi manampay si ikaw Allah, inisugo Allah akapurat ya si ikaw mga tao, katerima si ko mga tao, sasago ko na ko mga tao, adi manampay si ko agama wallahu ta'ala. Wa aminu bihi, naguparat yan yung pinagikot tayo ni sa perarakan mo para ko agama. Na so katari maakiran, kapag ka makiran ko darpa iyo, kapag umano kiran ko darpa iyo, na sarta parat yan yung silang, yaghfir lakum min dhunubikum na ayaw man yan na iprilar ka no Allah sa mga dusan niyo. Wa yujirkum min azabin alim na ikaduungan yan napakalibring ka no Allah ko siksa malipudis. Subhanallah. Wa man lam yajib da'i Allah. Nasadun sa dito marima, di sumalapi daw. Si ikaw mga tao, di ang galamok kuha ka masakabot pa kadiyang mangyan. Falaysa lahu bimu'jizin fil ard. Nadaban yan, kaya ka mo ito nadaban, labutu wala ko kawiyugigyan ko dunya. Ulay ka fil dhalali mubin na sirampan, mga tao amadididig sa mapayag. Diyan kaya galabok ko kama. Na ilan yung kaungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kaungan ng Allah subhanahu wa ta'ala na kaji sa mga kanyan. Na upon niya tiruakan dugang na palapaleta na nun pukipakat na bubay mama wata malataw. Na pala pukipakat sa giyang kaya kan dugang kaji basta matiruakan dugang na kaji kamauto na kalabaan. At ya masasugat na ng coronavirus na miya kadakadakal pa na din dugang sa kaji kamauto na through Facebook kaji kalabaan. Kaya ka mo ito na mga bubayar katanwa daban yan maharap na pakaw sa China, pakaw sa Thailand, pakaw sa Malaysia, pakaw sa Indonesia, kakagya ka mo ito na kalaban. Nadab ka nagtasi ko mga tatao niya makasabati na haramanan na di ka nudi malayalaga dapat yung kanya kalaban. Nasabab sa kaungan ng Allah sa kasabot yung mga tao si ko agama na inisenian sa agama sa agama sa dugangan agalabaan.
Nakaginis siya ng swagama sa dugangan nagkalaban, nanto na kapital na kapital na akaya kamuto na laban yan. Nanto na ipitira wallah sa Quran. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Katanya, apa yang ada yang akan supata kapital o pamakapakaibarat sa dugangan sa agama. Agu pata laba, pamakapakaibarat sa agama sa dugangan. Iskan wa tigu Allah subhanahu wa ta'ala amya marataya. Bahkan sa kanwa tigu Allah dulu na. Bahkan sa kanwa tigu Allah pagimbitara. Bahkan sa kanwa tigu Allah paguduka. Sa galabok. Si ikaw agama panggulanan sa kandugang. Pakaibarat sa kaya kamuto na kandugang. Agin kaya dugangan ay pagudukor ka ng Allah, pagisabutan ka ng Allah, napakampakan na garantin yan, napakalibring ka kung naraka jihannam. Subhanallah. Buwan na rin dugangan, amya garantin yan, napakalibring ka kung naraka. Na ayaw buwan dugangan, amya garantin yan, napakalibring ka kung naraka, siksa kung naraka, naging kay kipundugangan na kasikwagama. Kapakadamangan kasikwagama. Ikadua na din na buong kalapis, garanti Allah subhanahu wa ta'ala, sumangataw. Ay pinala kayo ng kulupa na suwaka man nabid na kaya mauto na bayrang kalapis. Anto din niya dugangan. Pagi sabutan wallah dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Giyatig wallahi mapiar kano pamabukas kano nakatawin niyo. E man to nakataya pugusayin na kano. Nanto na panibrason tano kakagiya pugusayin na katano iman to. Pagana kapital yan na tu'minuna billah. Purumasay ka sa imo pagkadaya mga nakana so kasabuti sa kapalatiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dasal akaron. Tu'minuna billah. So kabubay ko Allah. So kasarigi ko Allah. So gikalakan ko Allah. So kaunuti ko Allah. Na ayalaba. O mga tao ay kamping yan so kaparati ako Allah na yaghfir lakum dhunubakum maytum mala dusan ka kasalakan ay parinar ka Allah. Buwan na lagi niya kagya kamoto na dugangan akapangukur. Asalay pugusin ka na sububay ako Allah. Ono to kwalla, simba kwalla, parati kwalla, na sigurado ay labang ka na rinilaan ka sa mga kasala. Miyada sa mga dusan ka. O rasulihi, na ikadua kapital ka, naging ko tagi pangundoon ka sa mga tao ko, ukito-kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sa mga tayo, pagundoon niya sa sunnaw Rasul sallallahu alaihi wasallam, na emang buwan laban yan, na wayudkhalkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Maka sundan kau Allah sa iko surga. Ang mapapadalam ko surga sa mga laos sa ikaw pumanuga ko mga kabubaan yan. Kakagis nabi na may tago sa dunya naming galabok. Na ang galabok yan na pala ka surga, ang katiro yan na ipakasurga. Galabok yan na ipakasurga. Kapambagin yan na ipakasurga. Kaya ka mo ito nakapagilele yan na ipakasurga. Mbalaliman yan na inusar yan na ipakasurga. Inilalakaw niyan sa inyan na ipakasurga. Kumiyan na ipakasurga. Miyakatarok na ipakasurga. Kakro kabintang Nabi sallallahu alaihi wasallam na palapalain ng kasurgaan na sada naman po sa tatundog niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siniyang katundog ng kasurgaan niya. Na ikatulwa kapital na watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Giyang ko takap punagunta man niyo sa lalang ko Allah panggusto niyo sa tabukyo. Kaya Peter wallahu ta'ala na wa'anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'ti ahadakumul maut. Gusto niyo sumiyasukat yun. Nasisagin kaya kandawat na kaya kamuto na ayapang gusto na supirak ka. Kanaba pinakataw. So pundra ka ay niriskir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Na ayabalas. O kang gusto ang kakutamok ka sa lalang wallah na wamasakin na tayyibatan fi jannati adan. Miyakang balay ka sa turugan ka. Miyakang balay ka sa mansyon ka.
Abiton sa Masake, Maskana, village. Ayapin na kami sa matatago na turugan na 73 turugan. Ang pala kadnotor ko. Aging ko takagya ka mo ito na turugan. Na ikapat, nawaang fusikum, manggustong kasutamok ka, naging pa na ginawang ka indurog ka sa kapanggalabo ka kwagama. Na aya laba, o kindurugon ka sa ginawang ka sa kapanggalabo ka sa kwagama. Na ikapat naman buwan laban yan, na wa ukhra tuhibbunaha nasrum min Allah wa fathun qarib, an extra. Akagya ka mo ito na kapagaduga marani. Aging ko ta kepang gobyerno tano si ko Islam, tipagin taon tano si ko kagya ka mo ito na Islam. Nangapagariya, giyay maana aging kaya mujahada. Giyang kaya bahasa Arab mujahada, na sa English na struggle, o di na sacrifice, o di na strive, o di na effort. Nagyan kaya kaya ka mo ito na mujahada, struggle sir, na pirati man na letter, mim, jim, alif, muja, ha, dal, ha, 6 letters. 6 letters, mujahada. Ay mana mujahada na kapanaguntaman. Kaparasarasay. Nagyan ko tamim, na ayaw ko napakasusungan sa giyo tamim na mal, so tamok ka. Mim, mal, so tamok ka. Wealth. Jim na jasad, so lawas ka. Body. Ay man na so tamok ka, na panggusto ka sa Ginoong ka. Na manggusto ka sa Ginoong ka na ikatlo liter na muja alif awqat. Senggi ka sa oras. Di ka mapanggusto sa tamok ka sa Ginoong ka o di ka senggi sa oras. Na ino ko to senggi sa oras. Ha, hijrah, patutugalin ka. Patutransfer ka sa darpa. Ino ko to patutugalin sa darpa. Ikalima, dal, dawat, tiblik ka. Ay mana niya na panggusto ka sa tamok ka sa Ginoong ka, sakap pa kasingging ka sa oras, sakap tutugalin ka, sakip dawat nakakukala, wallah kabsaran wallah, na ay resulta na ikan ng hidayat, turuan o Allah amat bagian ka. Giti katiran wallah si sa suratul Nisa. Tunipitiro Allah sa suratul Nisa. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Sana tigo Allah sa mga tao tutugalin. Sadar pa. Sana tigo Allah sa tao, lumiyo si iko alay niyan. Lumiyo si iko darpa yan na ayag tutugalin yan na para si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Muhajiran ila Allah. Para si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ago para si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na oriyan yan na mabagirskan yan o kapatay. Maumas ka na kapatay, fakad waka ajruhu ala Allah, na sabenar amyang bagian yan sumala balas sa pusi ko Allah Ta'ala. Gitu sabab pagi ko ta pagariak na niya guntong. Si Abdullah Pusto, Abdullah Haji Daud. Awiyo ko ta pagariak na si Haji Abdul Ghafur. Asi siran din minilubong si sa kaya kamauto na Pakistan. Napakaumatan sa hadapan ng Allah, pagisan tanong Allah. Nagpakagiat na ng mga pagaritan na ibutiro ni Ran na ya Allah. Na padagang ka na sa kuburan mi anda kami minikubur. Anda kami minilubong ayabo sama pa kinikuburan mi sang kamangingid na pantag sa kapakadaya mga misiko agama. Pagani ko pagisya ka sa hadapan wallah anto na isbag ka. Kira na katiro. Akad nang ko nadako suporta sa mga tao ding galabok ko dawat. Nadako kiran makayon na sa kapani pagatagikiran. Sa kapani pangalangkiran. Subhanallah. Subhanallah. Kailangan ka ng kibigan ka ng. So mga tao, ading galabok ko dawat na wajib so kaalawakiran. Kabalakakiran. Ino to. Wajib so kaalawa ko mga tao, adi man naguntaman si Ikwagama. O gayon na, so kaya pandulugon ko mga tao, di mo naman sa isa lalang wallah na sunna. So kaya subo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung Mu'adh bin Jabal, kung kapakasungan niya nun sa Taif, kung kapakapukoleksyonan niya nun sa zakat, naurian yan nakagiyakap ta na Rasulullah sa taliuntan niya na ipliw niya sa Madina. Apakah guguda niya sa Mu'adh bin Jabal. Naurian yan na sa Mu'adh bin Jabal na gumiro. Tingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay Mu'adh bin Jabal ino ka ng pangaguraw. Tingin na ya Rasulullah kabalaga korka. Pagkabubayan ang nakapugunot na karka sa sambayan. Pagkabubayan ang nakatatagwakan sa likod ka. Pagkadagangan sa nagam ka, sa warang ka. Pagkabubayan ang nakalalang ang korka, igirapo pa ko siyat ka. Iman to na dapo panamatay, nagusisibibiyag ka pa, kasisika pa sa dunia. Nagkabalaga ko ka kapag kasunod akong sa Taif, na tanto na na masakit. Anto na Epitero,
O kaya ka mo ito na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu. Ayat tigin nakakabalag ka na sabab ko galabagakan. So panagunta man akan na ang kapanggulaulan. Na iman to at tigin naman ay napag-isabutan kurka. Asadan sa kata nakapagkabalag ka na nakaraning karakan sadar pa sa alungan na mauri. Kaya din kading galabakan na sa panagunta man akan. Siguro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaya ka mo ito na isa ko mga sahabat. Apya ka sungyan si isa China. Nagyang ko taga pa kasungon ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa China. Skanin sa Sa'ad bin Abi Waqqas. Nakagyan makauma sa China na may pikiran na puto sa Madina kapag ilanyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na may kauma sa Madina na may fat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyato ko ng mga sahabat na pagka ko na nilang natingin to din ng kasi ako sa kagya kamoto na China. Siguro ko tingin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa China na ayaw mo kaya sumakan si inay ni kadali akan sunabi na pagiling ko. Nakagida ko raw na kalaka ko ba kumapantaga kapatid siya kumatay sa China pa Saudi. Asasarigan ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kaya pa kasungan nila sa China na magan sa magan na mipunto sa Sa'ad bin Abi Waqqas sa China na si matatago sa kumurian si isa kaya kamoto na Canton China. Nagintay saksi. Magatos, agudwong po, agupatanggibo mga sahabat, na labi-labi sa pulonggibo, minalabangon sa kanya kamoto na Makkah, Madina, Saudi Arabia, na sulabi bagatos gibo na minipayapat sa kanya kamoto na dunia. Katawan niyo, diyan na loks na mingal na sa mimbal sa kana fadail al-a'mal. Maulana Zakaria, rahimallahu alay, sumiurat sa kana tabligh nisab. Pakadugan niyo ang kanyan minikubur. So akin sa kubur, imula na Zakaria na si matatago sa Madinah Munawwara ang may sasulod sa Baki al-Gharqad sa gina na kubur o mga sahabat alabi sa 10,000 sabab sa awida kalian na awida kal Rasul panagunta man ng mga sahabat na minita pikiran so kanya kamuto na lawas yan asi mini kubur si kubur o kanya kamuto na mga sahabat si sa Madinah Munawwara sa Baki al-Gharqad si sa Baki sa nga na kubur o mga sahabat si sa kanya kamuto na Madinah na upang makaribat, upang makabida aging kiagalabak sa dawat na di silang mita, di silang kasimbulan ng mga sahabat abagiran misimbur so kaya kamuto na kubur Sheikh Maulana Zakaria Sheikh al-Hadith at sumirat sa isang na fadail amal kagimoto mga uri panawalla na apiaginan mo yung na kinikuburi na sa isa Madina at diya gigapa kayo bamilabag sa Madina sa munafiq diya gigapa kayo bamilabag sa Madina sa tao banadusa kagiyag kaya Madina na ayab kalambos sa na mga tao ori ano masa na pala mu'min kapagawaan ng Allah sa mga munafik sa isang kanigid. Nagyan kay members sa nga fadail amal, tabligh nisab na sisi sa kumurian sa kanya kamoto na Madinah Munawwara. Mga pagarya, suportaan tanong yung gadigang galabak sa gigay dawat. Kapag pakadaya mga sisa gigay kanya kamoto na agamatan ng agama Islam. Sa sukaribat tanong mga pagarita na kanya kamoto na Hindu, tanong kiran. Kakanubay silang tarot pa mga ulama, kasabo di kiran na pagpaganad. Nadita na silang dawain. Na umanap man ang pagusar sa gingga at tablig. Adi man mo kaya kamoto na tablig. Na oriyan niya na di na di pa makalangka pa na sa kanya na tablig. Okay, nagal pa kaya nakapag-indibid. Ay nagal pa kaya nakapag-ipapola. Ay nagal pa kaya nagiya kapag no fitna ko mga umma. Ay man nakapagko pa rin kagingga pagtaw. Nadita no si Bidja gingga agal pa ka tablig. Mata-mata na gingga dawat. Nagal pa kaya soti. Agal pa ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadigig pa kadaya mga nawallahu ta'ala sa agal pa ka marsik. Adi po masa na tupod niyan. Sa kaya kamoto na pag-rino Allah, kaging kaya galba ka suti, na sa din sa pagkabot sa nga dawat, aad na kibriyan, sa din sa pagkabot sa nga dawat, aad na antapya na salakaw si ikwallah, aad na kaya kamoto na galba kaya na kadudunay, o di na lipod sa nga para kwagama, na kapadul din sa nga paganay, o gaya na sa akiryan na pugas ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaging kaya galba ka sa kaya agama, na mata-mataan, galba kaya ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw mo pagkapaggalabak niya sina sa mga tao radiyallahu anhum wa radu'an mga tao miyaso asat kilas wallah nagumiyaso atiran mambus wallah mga panganintan si wallah abalasan tanon niyan sa mapya kalimutan niyan nagupag-ilay niya kita no sa ontol sa kabubnarian sita no pantaga kapatay wallah sa dita no kapanisakay sa kapanaguntamon sa kapakadaya mga wagama sa iya katariman niyan kita no na tariman niyan sa mga simbatan no na sarta ang masasuat na katano sa wallah Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah kad na nami nabugan kami sa kapian namin sa dunya
wa fil akhirati hasana na gusto ka namin sa alawang namuri wa kinadhaban nar pakalibre kami kalangon kunaraka wa adkhilna aljannata mal muttaqin al abrar pakasurga kami ka padami sumyamarate na gusto mga pamilyami mga watami mga luksami timot kami ka purman ko surga gusto mga pamilyami na sarta pakalibre kami ka kunaraka amin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin.